Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. I'm on this lovely weather for a sleigh ride together with you. Hello, peeps! Happy Tuesday! It's Tuesday, guys. Katapos ko lang maligo. And I'm hungry. Buti na lang meron akong nahanap sa sa freezer. Niluto ko to noon, ginataang kalabasa na may shrimp. Ulo ng shrimp lang ata po. No, hindi. Parang, yeah, anyway. Na-thaw ko na siya. Iinitin ko siya, guys. And may rice na din ako. Nilutoan ako ni Dan ng rice kagabi. Pero hindi ako nag-rice kagabi. Nag-fries lang ako. Nag-meatballs and fries ako kagabi. Pero I have rice. Yes. Initin lang natin to. Para masarap. Feeling ko, kailangan ko siyang dagdagan ng hindi naman siguro. Okay naman siguro siya. Yeah, hindi ko na siya kailangan dagdagan ng gata. Initin ko na lang talaga siya. Matagal ko na yung niluto, pero nilagay ko siya sa freezer, so okay pa siya, hindi siya sira. Ililive ko yung link dito if interesado kayo makita kung yung luto ko na vlog dyan. Di na babalik, hindi na babalik, ayoko na sa piling mo. Yummers! Meron tong sitaw, merong ulo lang ba ito ng shrimp? Parang ulo lang yung nakikita ko, guys. Tapos merong kalabasa na yung kalabasa, it's ano na siya, wala nang buong kalabasa na ano na talaga siya sa sabaw niya. Diba, nadurog na talaga siya. Pero okay lang yan, masarap pa din yan. Gagawa ako mamaya pagkatapos nito, simulan natin ang ating baking session, char. Gagawa ako ng, itatry kong gawin yung fluffy cheesecake. Kasi gustong-gusto ko yun. And gusto ko siyang gawin. Kasi gusto ko kumain ng fluffy cheesecake. Yun yung rason kung bakit binili ko yung hand mixer para sa baking. Kasi kailangan ng hand mixer dun sa na yun, sa recipe na napanood ko. Oops! O, diba? At least hindi na ako magluluto ng lunch. Initin ko na lang siya. Mabilis lang to. Lagyan ko kaya ng sili to. Yes, lalagyan ko siya ng sili. Ha? Meron akong sili dito eh. Red chili. Oh! Laki naman ng sili. Lagyan natin po, guys. Okay. Ayan yung ating lunch. Medyo masakit yung aking aking legs. Kasi nag-workout ako eh. Workout ako, guys. Nag-start ako kahapon. Yeah, siya, 20-minute workout siya. Wala lang. Nag-start ako kahapon. And nasakit-sakit. Ginagawa ko siya twice a day. So, sa umaga, before ako maligo. So, kanina ginawa ko siya before ako naligo. And then, at night as well, kapag tumakbo si Dan, doon ginagawa ko yung ko. Mini workout ko. Kain tayo, guys! Sarap! Grabe na yung lasa niya. Sobrang nuot na talaga, guys. Masarap tong putahe sa New Year. Kasi sa amin, kapag New Year, dapat may prawns talaga. Tradisyon na talaga sa bahay, sa Pilipinas ha, na kapag New Year, dapat may prawns. Sabi ng mama ko, swerte daw. Ang dami niya kasing pagganap sa buhay na mga tradisyon, like sa Pasko, may mga tradisyon kami. Sa New Year, dapat laging may prawns. And usually, yan yung kinakain namin for breakfast. So, yung first meal of the day, prawns. Hindi ko din alam kung ano yung connection ng prawns sa maswerteng bagong taon. Pero, ginagawa namin siya lagi kasi si mama. Anyway, kain lang ako, guys. Okay, guys. I'm gonna start making this jiggly cheesecake na first time kong gagawin sa buong buhay ko. Hindi ko din alam kung bakit sa lahat. Ito yung napili ko. Pero gusto ko siyang gawin because I want to eat some jiggly
cheesecake. So it's like jiggly, fluffy, na parang Japanese-inspired cheesecake. Na-try ko na yung Uncle Tetsu. Mang Tetsu talaga tawag sa kanya. Uncle Tetsu, and it is so good. I don't think this cheesecake is gonna be near as good as that, pero I'm gonna do my best. Now, this is gonna be my first time making it, so hindi ito like teaching you guys how to do it. It's just basically showing you guys how I make it, how I follow the recipe. Now, I have watched a few videos and I've decided na i-follow ko yung video ng Tasty. So, it's very short and meron silang lista ng ingredients nila sa description box nila, which helps a lot. I-leave ko yung link ng video nila sa description box if you guys are interested. Pero, iibahin ko yung ingredients ng konti because may nag-comment sa video na to and meron siyang iniba sa ingredients and sabi niya it's way better than the original ingredients. So that's what I will follow because simple pa din siya, same ingredients, ano nga lang, magkaiba yung amount and parang may inad siya pero may inad ba siya? Wait ha? Hindi pala exactly the same yung ingredients kasi nag-add siya ng vanilla extract pero yun lang yung inad niya. Yung iba, parang tinweak niya lang yung amount ng certain ingredients. So this is the ingredient that I will follow. So I'm just gonna gather all the ingredients, people, and then we will start. Okay guys, we have all the ingredients. I-leave ko sa description box yung exact measurement ng ingredients na gagamitin ko para hindi na kayo mahirapan i-check yung like ingredients talaga sa Tasty at saka yung comment. So, ililive ko siya sa description box but we will basically need corn flour, white sugar, cream cheese, eggs. We will use the egg white and the egg yolks, milk, vanilla extract. What I have here is vanilla essence, which I'm pretty sure is okay. Powdered sugar, and butter. Okay guys, magsisimula na tayo. Gagawin muna natin yung two separate mixture. Yung una is yung mixture na merong egg yolk, tapos yung kabila is yung mixture na may egg whites lang. Joke lang pala, kailangan ko pa palang i-separate yung eggs. Parang naka-ready na kasi sila, pero yung eggs hindi ko pa pala na-separate. I-separate ko lang yung eggs. Nag-ready na talaga ako doon. I-separate ko muna yung eggs. Lalagay ko dito yung egg white. Ilalagay ko dito yung egg yolks. Okay guys, so sa medium heat, ilalagay natin yung butter, cream cheese, at saka yung milk natin. Tapos i-whisk natin sila together. Naka-ready na din yung aking oven. 160 degrees Celsius ha. Yung butter na gamit ko is salted butter. Hindi naman sinabi sa recipe ko ano yung specific butter, pero salted butter lang kasi meron ako. I-mix lang natin sila ng maayos hanggat sa wala na tayong makitang buo-buo na. Ayan guys, para sa akin, okay na yan. So, hayaan lang natin siya dyan. Nakapatay na yung apoy. Okay guys, nandito naman tayo sa ating egg yolk. So, i-whisk muna natin yung egg yolk natin hanggang sa smooth na siya. Whisk, whisk, whisk. Tapos, hintayin ko lang na mag-cool down talaga yung ating cream cheese, milk, at saka butter mixture before natin siya ilagay dito. Kasi kapag sobrang init niya, ilalagay mo dito, baka maluto yung egg. Maging scrambled egg tuloy ito. So, hayaan lang muna natin siya mag-cool down. Ayan, okay na yung egg ko. Smooth na siya. Ang dali tingnan ng video pero okay lang yan. Kaya natin to. May lumps yung akin. Okay lang yan, okay lang. Oops, sorry. Okay, so now ilalagay na natin yung ating flour at saka yung ating cornstarch. Ay, ang satisfying nito. Gusto ka ta. Ay, wait, ano? Oy, take note, yung ingredients nito, it's not exactly the same as the video, ha? So, mas magiging makapal siya kasi mas marami yung cream cheese natin compared sa ginamit nila sa recipe nila sa video. Okay, now, iset aside natin to siya, guys. And let's move on sa ating egg white. Ito na, people. So, gagamitin natin tong aking hand mixer. Hindi ko alam kung paano to siya gamitin. Wait, aha. Oh, okay. So pwedeng dalawa at the same time? Or dalawa talaga dapat? Dalawa dapat?
Dalawa ata dapat, kaya dalawa yung ano niya. Alright, so dalawa talaga siya. I'm gonna expect na hindi ko ito makukuha agad. Buti na lang marami kaming eggs. Oh my goodness! Wait, try ko lang. Okay! So, paano? Paano ko malalaman kung 1, 2, 3? Sinabi ba sa video? Wait sa ganyan, tapos i-on ko, no? Wait sa ha. Yan na ba yun? Oh my gosh! Is that it? Yan na ba yun, guys? Oh, wait, nakita niyo ba yun? Feeling ko yan na yun. Ha? Wait ha, panoorin ko lang yung video saglit. Okay guys, here we go. We will slowly incorporate our egg white mixture to here. Yan na muna. And then fold it like that. Medyo lumpy yung mixture ko. May mga buo-buong may mga buo-buong cream cheese. Guys, it looks really fluffy. Oh my goodness. Feeling ko na on point talaga natin yung egg white natin. Okay. I-ready na natin yung ating guys, cake pan. Okay, dahil sa ang galing-galing ko, wala akong malaking cake pan. Yung gagamitin ko, sana okay lang. Feeling ko okay lang naman. Lenera, okay lang ba? Dalawa, kasi maliliit sila eh. So, lagyan mo lang siya ng baking paper. Yung loob, at saka yung gilid. Look how fluffy that looks already. Sana lang. Okay to. Vanilla essence. Hindi ko siya nalagay. Nandito pa din siya ay. Hindi ko siya na-mix. Nakalimutan natin ang vanilla essence, no? Nakalimutan ko siya. Pero, okay na to. It looks very fluffy. Pero I feel like kailangan ko pa siyang i-mix ng maayos. Okay guys, so nandun na siya sa oven. Ginaya ko lang yung nasa video na pinatong niya sa paper towel yung mga cake pan niya. Sana mag-work yung akin do kasi iba siya, lenera siya. Pero okay lang yan. And then nilagyan niya ng tubig. So basically parang may bath silang nagaganap dun sa oven. I-bake lang siya sa 160 degrees Celsius na temperature for 25 minutes. And then i-lower down siya to 135 later on and bake it for 55 minutes. Dun na siya magra-rise na talaga. So, we'll see! Guys, irarap ko lang yung lumpia, yung niluto natin kagabi while hinihintay ko. Kasi wala pang 25 minutes, hindi pa tapos yung 25 minutes. Tapos pagkatapos ng 25 minutes, may 55 minutes pa. So, habang nanonood ng showtime, irap natin ang lumpia. So, ito na yung niluto ko kagabi. Lumpiang toge. Kakaloka, hindi ko talaga nagamit. Nakalimutan ko siya. Uy, wala kasi siya sa ingredient ng isa. Iyon yung video na yun yung pinapanood ko. Anyway, wala tayong magawa dyan. Okay guys, let's do this. Meron na akong egg yolk. Tapos yung mga lumpia wrapper, kinat ko siya into half. Ayan, meron na siya, ready na siya. Kasi gusto ko yung maliliit na lumpia. Okay, let's do this.
Okay, guys. Ay, natatakot ako kasi very jiggly niya. Feeling ko basa yung loob. Ano ko ha, i-poke ko lang siya. Kasi very, very jiggly. Like, parang may tubig pa sa loob ba. Feeling ko hindi pa siya. Yeah, no, it's not cooked. No. Guys, finally, it's ready. Hindi ko na alam kung nakailang additional 10 minutes ako. After nyo i-follow yung timing, i-check nyo siya. Syempre, kapag hindi pa siya luto, ibalik nyo lang siya ng 10 minutes. Well, depende kung gaano siya hilaw. Kanina kasi, check ko siya ng knife. And sobrang, sobrang basa pa nung loob. And nakailang 10 minutes ako, I lost count kasi ang daming beses kong nag-add ng 10 minutes. Hanggang sa tinaasan ko yung Celsius from 135, ginawa kong 150. Kasi nainis na ako kakahintay, ang tagal. So, ayan, medyo nag-brown siya. Pero at least luto na siya. So, ilagay na natin siya doon. Jiggly pa din siya, guys. Pero na-check ko na siya, luto na siya. Okay. Lagay lang natin dito para makita niya ng maayos. Tanggalin natin to. Tingnan niyo yung gilid. Medyo basa pa. Bakit ganon? Ang tagal na nito. Siguro nagdalawang oras na ako dun. Medyo basa pa ng konti yung gilid. Ay, nakakainis naman, oh. Basa pa siya. Bakit ganon? Wait ha. I-ano ko lang siya. Parang leche flan lang. Ginaganito yung leche flan na. Oh! Bakit ganon? Minatay. Yung isa. Alay, grabe naman. Ay, bakit ganun? Yung isa. Ay, ganun din. Ganun din yung isa. You know what? I think alam ko kung bakit. Oh, shoot balls. Yeah, it's the same, guys. It's the same. Gawin ko na lang din. Yan. Ay, naku! What a fail. What a freaking fail. Ay, naku, ang tagal ko siyang hinintay. Tapos ganun lang yung nangyari. You know what? Feeling ko, grabe talaga siya pagka-fail, ha? As in, grabe talaga pagka-fail. Ganyan talaga. Ganyan talaga yung ginawa mo sa akin. Bakit ganun? Hindi talaga naluto. Tawagan ko nga si Dan. Bili ako sa kanya ng cake pan. Guys! Di ako susoko. I'm doing it again. We got the correct, like the right cake pan now. Kasi feeling ko talaga yun yung dahilan, yung linera. Huwag kayong gumamit ng lanyera, huwag niyo akong gayahin. So, Dan got me a cake pan. We will use that. Now, kasi nakalimutan natin yung ano kanina. This, yung ating, what do you call this? Vanilla essence. Ilalagay ko na siya ngayon. So, dapat siya ilagay sa mixture ng butter, cream cheese, at saka milk. Tapos, lalagyan ko din siya ng lemon. Kasi may napanood akong video na nilagyan niya ng lemon. So, lalagyan ko siya ng lemon, ha? Konti lang. Tapos, magsisqueeze din ako ng konting lemon juice lang. Konti lang. And yun lang yung naiba dito sa mixture na to. Yun lang talaga. And then, I'll just like do everything quickly and show you guys later. Guys, this is already looking way better than the other one. Look at that. Looks very fluffy. And mas ano siya, mas parang na-mix siya ng maayos compared din sa kanina. So, ready na ako ilagay siya sa ating tamang pan. That looks fluffy to me. Does it rise? Yeah. I wouldn't put it all in then. Wala na siyang bubbles eh. Okay, yan na. Lagay ko na to. Hey? Oh, good. Hey, Google! Set timer for 25 minutes. Sure, 25 minutes. And that's starting now. Guys! It's
all done. Tapos na siya, guys. Look! Hindi siya kagaya ng kanina. Oh my gosh, this is perfect. You know what? Maybe it's not there. That's not cooked, is it? Guys, gabi na. Pagod na ako. Wala pa akong tigil. Tapos ko lang gawin yung aking spring roll. Yan. Natapos ko na talaga siya. Ang dami niya. Tapos yan. And mag-bake. Tapos nagmukbang pa kami nila ng haba ng mukbang namin. Pero tapos na yan. And then tapos na din yung ano ko. Alam niyo ba? Ewan ko sa kanya. Uy, feeling ko, dahil yun sa ano, yung sa may tubig yung ano, yung nilagyan ko na tray. Iyon kasi yung nakita ko. Yun kasi yung nakita ko kay ano. So yun yung ginawa ko. Nilagyan ko ng tubig. So kanina, pag-out ko sa kanya, akala ko okay na talaga siya. Wait ha. I-ano ko lang siya, guys. Tanggalin ko lang siya sa cake pan. Hindi siya. Ewan ko sa kanya. Tingnan natin. Is that the way it's meant to go? Yeah. It's like leche. Can you smell it? It smells really cheesy. Ooh, that looks good. Does it? Did you buy that from a cake shop? Whatever, babe. Okay. But is it jiggly though? I don't think it's jiggly. No, I think it's pretty good. I think it's a pretty good effort. I don't think it's jiggly. It's not even jiggly. It's a bit spongy. That's what you wanted, isn't it? No, I want it to be jiggly. Ay, nako guys. Hindi ito yun eh. Hindi talaga ito yun eh. It's pretty soft. Actually, it's really, really soft. I think it's cooked. It's cooked. Definitely cooked. It's not as jiggly as I want it to be. I'm not sure if that's cooked, Danny. Sabi ni Dan, luto na daw. It smells really good, actually. Is it cooked? It's not, right? Tsaka? It's not cooked. It's not cooked. How can that not be cooked? How can that not be cooked, guys? Was that water make it not cook? I don't know. How can you have water in there? Because that's what the video showed. There's water. I give up. We just wasted a lot of eggs and flour. Because it's not cooked. I'll put it back actually. I'll just put it back. Put it back. Yeah. Guys, ito na yung ating cake. In fairness, it smells really good. And I think it's finally cooked. Are you cooked? Yeah, hindi na siya basa yung ilalim niya. Hindi ko alam kung ano nangyari. Ayoko na talaga nito. Yung mga ganitong sitwasyon, yung dahilan kung bakit ka nag-give up sa mga bagay-bagay. Kasi ngayon, ayoko na talagang i-try. Ayoko na. Parang nag-fail na ako twice. Ayoko na tong i-try ulit. Tikman ko nga. Ayan. Sarap sana siya. Naano ko na, natitikman ko yung lemon. Yummer siya, guys. Alam mo, yung flavor nandoon, kaya lang yung texture, it's not there. Hindi talaga siya tama yung texture niya. Pero, nandun yung flavor. Masarap siya, actually. Ayan. Yummy. Pero sa totoo lang, ayoko na. Ayoko na yung gawin ulit. Bibili na lang ako. Bibili na lang ako kaysa mahirapan pa ako. Ilang beses pa ako magulit-ulit. Yung ine-expect ko ha is yung jiggly. Yung ganito. Insert ko sa picture. Yan. Jiggly na cheesecake. Yung akin, flat, basa. Nakapagod din ha. Buong araw din yan ha. As in buong araw at gabi. Kasi gabi na ngayon. Paggawa ng cheesecake na yan. Kasi nag-fail. Pero kung hindi ka naman mag-fail, kung isang try lang, hindi naman siguro masasayang yung oras mo. Yung aking oras, nasayang din naman talaga ng bonggang-bongga. Pero okay lang, nagawa ko pa din naman yung mga kailangan kong gawin today. Kami nakapag-mukbang kami. Which is good. Natuloy na din yung mukbang namin.
And si Dan nandun na sa bed. Hindi siya tumakbo kasi pati siya napagod. Parang napagod siya kakatingin sa mga ginagawa ko ngayong araw. Sabi niya, Ras, tama na. Tama na, after niyan mag-bed na tayo. Babe, what do you want for lunch tomorrow? I'll sit back and eggs when I get home. Okay. Yeah. Yep. This is so good. Burit. This is like the best cake I ever had. You need your own cheesecake shop. I'm serious. Sabay, eh, hasula. Huy, that's not for your keto as well, Danny boy. Nabuang na. That's all I have. Manonood kami ng Amazing Race. Hindi namin siya napanood kanina kasi sobrang na-busy kami, guys, sa aming mga cooking at saka sa aming mukbang. Merong app kasi na there you go, Amazing Race. Yun na yung vlog, guys. Sana na-enjoy nyo yung vlog today. Today is Vlogmas Day 4, I think. But yeah, I hope you guys enjoyed. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys. Focus. Lucas, good night. Bye. Be good.